A few inches later. Go! Tanggal muna ng mask. Happy meal! Woo! Good day mga tol! Oh Brad, excited na ba kayo? Tourist? Resident tourist? Ano? Maganda? Ganda! Hindi ko na-expect na maganda pala dito. Hi guys, dito kami sa loob ng Dubai Park, Safari Park. Hello guys! Good morning mga idol! Hello mga idol! Good day mga idol! Good morning mga idol! Nakaharapas! Good morning! Hi guys! Natapos na naman magtalaw! How's that? Kaya ako na! Saan tayo naroon ngayon? Sa African village. Dito sa village ko, pre. Next natin puntahan. Yung kamag-anak ko, pre. Sino ba? Itong side na town, Makikita natin sa bus. Para makita natin ang mga lion, tiger, Yun, elephant, the giraffe.
Arvin, ano meron dito? Kamag-anak ni Ate Vicky. Let's get some sun, baby. It's time to go. Saan ba tayo yan? Malapit na tayo sa Explorer Safari. Close encounter ha? Saan ka punta to? Presto? Oo, dapat mahaba ko mo para pag aeroplane yun. Experience, go with the lion, then barbecue with the tigers. First time we're going to have a close encounter with this animals. Got to live or we get too old. Come on, shine, shine a little tonight. Let's get louder, come on, lose control. Ain't no limit when we go for gold. We can shine, shine a little tonight. Saan tayo kaya punta? Pumuntahin tayo sa, sa close encounter. Sa mga wild animals.
can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, no, we run the show. Date, saan tayo punta ngayon? Punta naman tayo sa Arabian Village. Come on, shine, shine a little tonight. Let's get Dari, ano masasabi mo sa tour today? super Sulit. Ikaw, Brad, kamusta? Kamusta ang trip? Okay lang, Brad. Pagod na. Ay, Ayos, pre! maganda ang tour natin ngayon. It's amazing. It's amazing. This place is amazing. So many adventures will happen here.